Welcome back to my YouTube channel. It's May Kiz. And if you are new here, don't forget to subscribe and hit the bell button para naman ma-notify kayo every time i-upload ako na video. And of course, don't forget to follow me on my other social media accounts. And for today's vlog, so may new video tayo today. So yung gagawin natin is magluluto tayo sa isa sa pinaka-favorite ko na food. Ito yung tuna pie a la Jollibee. Ayan guys. So you basically yung gagawin natin is homemade tuna pie, which is yung mga ingredients na gagamitin natin guys is makikita lang natin sa bahay. So no need for us na pumunta tayo sa or lumabas tayo para bumili ng mga iba't ibang ingredients. Kaya guys, I am so excited na i-share sa inyo yung mga basic steps on how to make a tuna pie a la Jollibee. Ayan guys, so sisimulan na natin ng ating steps. Kaya naman guys, just keep on watching. So ayan guys, welcome back and now ipapakita ko na sa inyo kung ano yung mga ingredients na gagamitin ko sa ating tuna pie a la Jollibee. Ayan guys, so itong mga ingredients na ito is, ito lang yung available sa bahay. So yun, gagamitin natin. So we would create something na gagawin natin ito tuna pie. Ayan, wow, I'm so excited. Kaya guys, ito na. So yung first ingredients is basically, so meron tayo dapat bread. Ayan. So, ito yung paggagamitan natin sa ating tuna pie. Ayan. And the second one, dapat meron tayong mayonnaise. Ayan, guys. Ito. Kahit ano, basta meron kayong mayonnaise na something na pwede natin ilagay sa ating tuna pie. And aside from that, meron tayo dapat bread crumbs. Ayan. So, as you can see, medyo nakuna na siya ng konti kasi ginamit talaga namin ito siya sa ibang food. Ayan. So, now, gagamitin natin ulit itong breadcrumbs. Ayan. So, kailangan natin to guys. And of course, hindi maging possible yung tuna natin kung wala talaga tayong tuna. Ayan. So, ito, meron akong San Marino tuna sosyal. Ayan. Pwede naman guys, iba't ibang tuna, century tuna, or kung ano yung available tuna ninyo sa bahay. So, ito kasi yung available sa amin. So, ito yung gagamitin natin for tuna pie. Ayan. And, of course, pwede rin kayo maglagay ng kung anong gusto nyong i-create sa tuna pie ninyo. So, sa akin, ayan, is dagdagan ko siya ng cheese. Ayan. So, ito yung nasa bahay din namin. So, yan, gagamitin natin. Ito, pwede naman wala, guys. Pwede din kayong maglagay. Kung wala kayo, okay na okay pa rin siya. And aside from that, meron tayo dapat onion. Ayan, so, i-cut natin to siya into the smallest part niya para mailagay natin siya sa ating tuna. And meron din tayo dapat egg. Ayan, kasi ito yung egg, guys. Ito yung paggagamitan natin, yung last step sa ating tuna pie. So, ayan, ipapakita ko na sa inyo kung ano yung mga gagawin pa natin. So, dapat meron din tayong oil, salt, and pepper. Mga ganyan, guys. So, let's start!
finally, we are done with our tuna pie a la Jollibee. Hukbang, and medyo napagod talaga ako sa ginawa natin, guys. But worth it na worth it yung ginawa natin na hukbang kasi I guarantee na masarap tong ginawa natin na tuna pie. And I am so excited na i-share sa inyo yung output natin kanina. And ayan, ayan guys, ito na ang ating tuna pie a la Jollibee. Ayan, and I am so excited na ipakita sa inyo at ipatikim sa inyo ang ating hukbang tuna pie a la Jollibee. And ayun guys, titikman na natin na ipapakita ko na sa inyo ang kung ano itong nasa loob dito. Ayan guys, as you can see. Ayan. Sarap. Sarap siya. Thank you guys. Ayan. So ayan guys, we are done with our homemade tuna pie a la Jollibee cookbang sa ating video ngayon. And I hope na may natutunan kayo and nagutom kayo sa ating tuna pie cookbang a la Jollibee. Ayan guys, so yun na yung basic steps na gagawin ninyo guys. Ayan, so tingnan nyo lang sa bahay ninyo kung ano yung available ingredients para naman makagawa kayo ng tuna pie. Ayan guys. Thank you for watching. See you on my next video. Bye!